Ito si Kim Tae-young na may taas 181 cm at may timbang na 110 kg, sa kabila ng kanyang malaking katawan na puro kalamnan at walang taba. Nakakagulat na hindi pa siya kailanman nag-ehersisyo kahit isang beses na makikita natin kapag dumaan lang siya ay natatakot na ang mga tao sa kanya. Ginamit ni Kim Tae-young ang kanyang likas na talento para sa karahasan lamang, hindi tulad ni dae -jin. Siya ay napalis sa ibang dahilan, walang sino man ang kayang lumaban kay Kim tae sa loob ng paaralan, kahit papaano. Sa labas ng paaralan, si Chun Ki-wong lang ang natural niyang kaaway. Si Kim Tae-young na palaging iniisip yun, ay nagulat ngayon. Ito ay dahil sa loob ng labimpitong taon niya, ay ngayon lang siya nakakita ng ganitong kakaibang tanawin. Sa harap niya ay isang duwag na talunan na nangangahas siyang labanan na habang tinitingnan niya si Deja na galit na galit ito. Para sa kanya, si Dejan ay parang isang tuta na walang takot na tumatahol sa kanya. Dahil dito mayabang niyang tinawag si Dejan kasabay nito ang pagdura sa sahig ng kanilang tindahan. Binalaan pa niya si Dejan na tigilan na niya ang kanyang gagawin sapagkat mamamatay siya kung lalabanan niya si Kim. Pero matapang na pinagsabihan ni Dejan na huwag siyang dumura sa sahig ng kanilang store. Ngumiti ng bahagya si Dejan na minura pa niya si Kim na isang baboy. Nagulat si Kim sa sinabi ni Dejan sa kanya. Hula niya na kanya pang minura niya si Dejan na hindi siya naintindihan nito. Galit na sinugod niya agad si Dejan na gagawin magdudura siya sa sahig ng dugo. Naghanda na si Dejan sa atake ni Kim na gawin niya lang ang itinuro sa kanya. Na ang una sa street fighting ay gamitin ng paligid para harangan ang kanilang paggalaw. Kaya ginamit ni Dejan ang upuan na kanyang sinipa patungo kay Kim na nagresulta na tisod siya nito na ang sunod ay ang itinuro sa kanya ni Han Hill na naka-defense mode na si Dejan na may killer eye. Inaalala niya ang tinuro ni Han Hill sa kanya, ang bilis ng kanyang footwork at nagbitaw na isang mabilis na suntok patungo kay Dejan na kanyang ikinagulat ito. Na sinabihan siya ni Han Hill na sumuko na ba ito sa pagtakas na habang pinapakita niya ang kanyang bilis na paggalaw at mabilis na pagsuntok. Dahil dito hindi na nakareact si Dejan sa ginawa ni Han Hill sa kanya. Nahuwag siyang mag-isip na kahit ano habang sumusuntok na magmasid siya ng mabuti sa kanyang paligid. Dito tinuro ni Han Hill kung paano gumalaw upang makasuntok ng mabilis at may lakas. Nahumakbang siya ng kaunti na kanyang tuhod na paikot patungo sa kanyang baywang hanggang sa kanyang balikat na ang puwersa ay papunta sa kamao. Ang kaliwang kamao na ginagamit upang pigilan sila, na ikinagulat ni Dejan ang tindi ng lakas na kamao ni Han Hill na ang tunay na suntok na nakatago sa likod ng jab ay isang suntok kung saan ang lakas ay dumadaloy mula sa paa at dinadala ang kamao ng tuwid. Dahil sa pagod na parang wala na siyang pakiramdam na kung ito ba ay isang boxing. Na pinaalalahanan siya ni Han Hill na mahirap itong gamitin agad, pero susubaybayan niya ang kanyang forma, kaya ipagpatuloy niya ang kanyang pagsasanay, na hindi pa natapos nagsalita si Han Hill na gulat siya sa nangyari kay Dejan. Nabigla na lang bumagsak si Dejan, nagkaroon si Han Hill ng pagkabahala na baka natamaan niya ito, na sinubukan pa niya si Dejan na gisingin. Balikan natin ang labanan nila ni Kim at ni Dejan, naisip ni Dejan na may determinadong reaksyon, na ang suntok na inukit sa kanya sa nakaraang ilang araw. Nagbitaw agad si Dejan ng isang malakas na jab patungo sa mukha ni Kim kaya napaatras ang ulo nito sa lakas. Naikinagulat ni Kim ang nangyari sa kanya na hindi niya inaasahan na mangyari ito na sinundan agad ni Dejan na kanyang ipadala ang lakas mula sa paa, hanggang sa kamaunang tuwid na tumama naman ito sa mukha ni Kim ng buong lakas. Naikinagulat ni Nayon ang ginawa ni Dejan sa kalaban dahil sa pagkalampan nito. Na isang kaibigan na palaging humingi ng tulong ngunit siya ay kakaiba kaysa sa karaniwan. Dahil dito nakuha na ni Dejan ang perpektong galaw sa pagsuntok. Sa kabilang dako sa shop ni Deop ay tumawag siya kay Han Hill sa cellphone na kung bakit niya tinuruan si Dejan ng ganyan. Na napamura pa si Deyop na maghanap siya ng part-time para dyan. Pero sumagot lang si Han Hill sa kabilang linya na ayaw niyang magtrabaho. Nagtanong si Deyop kay Han Hill na kung bakit gusto niyang matutong makipaglaban. Kahit maging ang dahilan niya ay parang isang talunan. Sumagot si Han Hill na ito ay para makaganti si Dejan sa kanyang mga bully. Gayunpaman, pa mabilis siyang natututo kaya maaari na siyang makipaglaban. Dahil dito nag-alinlangan si Deop na kung sino ang kanyang tatalunin niya mula sa mga natutunan na yon. Ang lahat ay tungkol sa pisikal na lakas kapag naglalaban ang mga duwag. Partikular na laban sa mga malalakas na tagabugbog na habang hawak ni Deop ang isang cup na kape. Balikan muna natin si Dejan sa kanyang suntok kay Kim na kanyang ikinagulat ang kanyang nasaksihan na wala man lang epekto ang kanyang suntok sa kanya. Kaya napamura na lang si Kim na siya ay nagulat sa ginawa ni Dejan sa kanya, dahil dito napatanong siya kung nag-iinsayo ba si Dejan. Na kung bakit siya nagpatuloy sa kanyang pagsusumikap. Naghanda na si Kim sa kanyang pag-atake niya kay Dejan. Pero dahil sa nangyari ay napaisip si Dejan, na kung hindi ba kuminekta ang kanyang suntok kay Kim na habang umiiwas siya sa suntok nito. Natantunan ni Kim ang pagsasanay ni Dejan, na tila ginagawa niya ngayon batay sa paraan ng pag-iwas nito. Pinagmasdan ni Dejan, ang paraan ng paggalaw ni Kim, na mukhang hindi siya marunong makipaglaban. Pero nakakatakot lang na iwasan ang kanyang mga suntok sapagkat tapos na kung mahuhuli siya nito. Nahabang galit si Kim sa pag-iwas ni Dejan sa kanyang atake, na kanya pa itong hinamo na lumapit siya sa kanya. Dahil dito sa isip ni Dejan sa bagal ni Kim, ay patuloy siyang iiwas at susuntok hanggang sa mapabagsak niya si Kim. Makikita natin ang pizza papa ay nabasag na ang salamin nito dahil sa nangyari na kaguluhan. Nasa loob nito ay makikita natin si Deja na papagod na siya sa pag-iwas at pagsuntok, na sigurado siya na tamaan niya si Kim ng maraming beses. Kaya nakaramdam na si Deja ng pagkabahala sa kanyang sitwasyon, sapagkat parang wala siyang nararamdaman, na habang umitilang si Kim sa kanya. Bukod pa rito, ay na-corner na siya nito, ginamit na ni Kim ang pagkakataon na wala nang matakbuhan si Dejan, na kanya na itong minura at kanyang hinamo na pinalapit si Dejan sa kanya. Nabigla na lang hinawakan ni Kim ang damit ni Dejan, hindi na nakapalag si Dejan sa kanyang sitwasyon. At sinundan agad ni Kim ng isang malakas na suntok sa kanyang pagmumukha na bumaon sa kanyang pisngi. Sa isip ni Dejan na dito na niya natanto, na napakabigat ng mga suntok niya, sa simula pa lang ay hindi na niya ito matatapatan pa. Pagkatapos sa ginawang suntok ni Kim kay Dejan, ay kanya na itong sinakal ng dalawang kamay, dahil sa lakas ni Kim ay napaangat niya si Dejan sa taas. pinaalalahanan pa niya si Dejan na nakinig na lang siya sa kanya at umalis. Sa galit ni Kim ay hinigpitan pa niya ang pagsakal kay Dejan, na nagdunot kay Dejan na hindi na ito makahinga pa. Nabiglang lumapit si Nayon at sumigaw ng malakas na itigil na niya ito, na habang si Dejan na nagkaroon ng pagkabahala kay Nayon. Pero sa kabila ng lahat ay hinampas lang siya ng kamay ni Kim si Nayun, dahil sa lakas ni Kim ay napatilapon si Nayun sa malayo, kaya sumigaw ang kanyang ama sa pag-alala nito. Nang narinig ni Dejan ng sigaw ni Nayon dito niya naisip, na hindi ba siya makakawala bilang isang talunan na habang nahihirapan siya sa kanyang sitwasyon. Pumunta muna tayo sa ibang eksena sa pag-uusap ni Dayop at Hanhil tungkol kay Dejan na sinabihan ni Han Hill sa kabilang linya si Dayob na sabihin niya sa iba na kapakipakinabang si Dejan. Kaya inisip ni Dayop na magiging magaling siya sa laban dahil sa ilang mga walang kwenta ang kanyang iniisip. Paano niya malalaman na masasaksak si Dejan na depensa ni Dayob sa kanyang sarili? Gayunpaman, huwag siyang hayaang magyabang, may mga bastos na hindi marunong makipaglaban kahit na natutunan na nila. Hindi lahat ay henyo katulad ni Han Hill, sumagot si Han Hill na yan ang kanyang nakikita kasabay sa pagngiti niya ng bahagya. Na may pakiramdam si Dejan na tungkol dito, balikan natin si Dejan habang nahihirapan at hindi na makahinga, na nakalabas pa ang kanyang dila sa higpit sa pagkahawak ni Kim sa kanyang leeg. Na nagtaka si Kim sa kinikilos ni Dejan sa kabila ng kanyang sitwasyon. Sa isip ni Dejan ang pangalawa niyang natutunan sa isang street fighting ay bulagi ng kanyang kalaban. Kaya ang ginawa ni Dejan sa pamamagitan ng pagdura sa mata ni Kim. Dahil dito ay nasaktan ang mata ni Kim na ang dahilan na hindi siya makakita ng pansamantala. Bukod dito ay nabitawan niya si Dejan sa pagkakasakal nito, kaya nakahinga si Dejan ng maluwag. Dahil sa nangyari ay ginamit na ni Dejan ang pagkakataon, na kumunekta ng isang suntok sa mukha ni Kim. Na kanyang papatayin si Dejan, na habang tumama ang suntok ni Dejan sa kanyang mukha, pero sinabihan lang niya si Dejan na gusto pa ba niya subukan na manalo. Kaya tumawa lang si Kim na walang pagbabago kahit suntukin siya ng isandaan araw-araw sabay sumugod ito. Dahil dito ginamit na ni Dejan ang tatlong paraan sa isang street fighting. Na maghanap ng isang bagay sa kanyang paligid na kanyang magagamit sa kanyang laban. Kinuha niya ang isang bote na kanyang ginamit sa kanyang pag-ataki, na diretsyo niyang hinampas ang bote sa mukha ni Kim na nagresulta kay Kim na nasaktan siya ng husto, na kanya nalang minura si Deja na siya ay isang baliw. At ginamit ni Deja ng pagkakataon ni Deja na kumunekta uli na isang malinis na suntok sa pagmumukha ni Kim. Nasumigaw si Nayon na may pag-alala kay Deja na tumigil na ito. Dahil ang kanyang kamay ay nagdurugo na habang hawak niya ang isang bote, sinabihan lang niya si Nayon na ang ganitong sakit ay wala lang ito na habang patuloy lang hinampas ni Dejan si Kim ng bote sa mukha, sapagkat ay nararanasan na niyang nasaksak siya dati. Na matapang na sinabi ni Dejan na kung iniisip niya na natatakot siya sa ganitong sitwasyon, na may galit na reaksyon sa kanyang mukha. Habang patuloy lang si Dejan sa pagsuntok sa bote na hawak niya, hanggang nabasag ito sa pagmumukha ni Kim. Na lumapit na si Nayun sa kanya na umiyak dahil sa pag-alala kay Dejan, na tumigil na siya sa kanyang ginagawa. Pero patuloy pa rin si Dejan sa pagsuntok, kahit na sinabihan siya ni na nawala na ng malay si Kim. Nagulat ang amo ni Dejan sa kanyang nakita na ang isang part-timer ay natalo ang isang heganti. Dahil dito ay matapang na nagbanta si Dejan sa kanila na mula ngayon, ay papatayin siya kapag nakikita niya na lumapit siya dito. Na mga kagaya niya na isang gago ay tatapusin niya silang lahat. Nasa pagkakataon na ito ay hindi na ito isang swerte, na sa wakas ay nanalo siya sa kanyang sarili niyang dalawang kamay. Na habang nakaupo sila na yun at Dejan sa sahig, na hinawakan niya si Dejan na may pag-alala sa kanya na okay lang ba ito. Na magpapahinga muna siya sandali dahil sa sobrang pagod, na ito ang simula ng lahat. At biglang dumating ang dalawa na kasamahan ng matabang lalaki, nagtanong pa ang lalaki na flat top na buhok na kung ano ang nangyari dito na may angas na pagmumukha. Nagulat ang lalaki na may bangs na inakala niya na hanap niya siya dahil hindi na niya ito makontak pero mukhang knockout na siya. Napaisip ang lalaking flatop na buhok na ang may gawa ay si Dejan at ang babae. Nanadamay pa ang ama ni Nayun na siya ay malakas kaysa hitsura nito. Na may paniniwala sila ay may laban sila sa kanila. Nabiglang tumayo si Dejan na kanyang inamin na siya ang naghiwa sa leeg ng baboy na kasama nila. Kahit nahirapan na itong tumayo sa mga natamu niyang bog-bog. Napinigilan siya ni Nayun na may pag-alala sa kanya na mahirap na kay Deja na lumaban pa na kahit tumayo man lang ito. Ang nasabi lang ni Deja na habang nanghihina pa ito, na isang suntok para sa pag-check mula pa hanggang kamao, na nagtaka naman si yun sa kanyang sinasabi. Na kanyang sisikapin, na kung para ito sa paglubog ng mga walang kwentang mga taong ito, ay ipagpapatuloy niya ang laban anuman ang mangyari. Kaya isinigaw ni Deja na kanyang tatapusin niya ang dalawa. Nagulat ang lalaki na flat up na buhok na kung ano ang sinasabi niya na habang may nangyari sa kanyang kasama, na hindi niya namalaya ng isang suntok kung saan ito nang galing. Nanlaki sa gulat ang mga mata ni Dejan sa kanyang nakita. Si Taek pala ang sumuntok sa dalawang lalaki na sa pintuan, na naglalakad siya patungo sa kinalalagyan nila Dejan na may seryosong mukha. Dahil dito nakita ni Taek ang sitwasyon ng tindahan, pati ang amo ni Dejan at sinayon na punong ito ng mga pasa sa mukha. Kaya nakaramdam si Taek ng galit, nagtaka si Dejan sa pagdating ni Taek, na kung paano siya nakapunta dito. Sinabihan lang niya si Dejan na nagtrabaho na siya ng mabuti, kaya siya na ang bahala sa natira na habang inaayos niya ang kanyang buhok, dahil dito nagkaroon ng pagkabahala ang dalawa sa kanilang sitwasyon, na habang hawak nila ang tama sa suntok ni Taek, na kanilang iniinda ang sakit nito, hinamu na ni Taek ang dalawa, na kung sino sa kanila ang unang mamatay, na habang may seryosong mukha, kasabay sa pag-ayos ng kanyang damit sa kanyang kamay. Sa lugar pa rin ng pizza papa ay hindi pa tapos ang kaguluhan na makikita natin si Dejan at nayon ay gulat na gulat sa kanilang nasaksihan na habang tumutulo pa ang dugo sa kanyang ilong. Sabay na sumugod ang dalawa patungo kay Taek na naghahanda lang siya sa mga pwedeng mangyari. Na sinalubong naman ito ni Taek na isang malakas na suntok, ang lalaki na may flat top na buhok ay mabilis na tumama ang kamao sa kanyang mukha nito at sinundan agad ni Taek ng isang sipa patungo sa pagmumukha ng lalaking may bangs, sa lakas ng sipa ay napaangat ang paan nito. Napanganga sa gulat si Deja nang nakita niya si Taek na kung gaano kalakas siya makipaglaban. Nasinundan agad ni Taek na isang paikot na sipa na kumunekte sa pagmumukha ng lalaking flat top na buhok, sa lakas ng impact nito ay parang lumipad na ito sa itaas. Pagkatapos ng lahat ng nangyari na napabagsak na ni Taek ang dalawang gangster, kaya nagkaroon na si Taek na magtanong sa lalaki na flat top na buhok na halos hindi na may pinta ang mukha sa bugbog nito. Na kung sino ang nagpadala sa kanila, na habang hawak ang damit ng gangster. Na Napinilit ni Taek na magsalita ang lalaki, na sila ba ang naglagay ng gas sa kanila. Kasabay nito na sinubukan niyang suntukin ang lalaki para magsalita ito agad. Dahil sa takot ay pinigilan ng lalaki si Taek, kaya sinabi na niya na ang utak ng lahat ay si Chun Ki Wong. Sa mukha ni Taek ay gulat na gulat ito na si Chun Kiwong ang nag-utos sa kanila gawin ito lahat, na wala silang kinalaman sa gas incident sa nangyari. Pati si Nayun at ang kanyang ama ay nagulat nang narinig nila ang pangalan ni Chun Ki Wong na parang kilala nila ito. Kaya pinatigil na ni Taek ang lalaki sa pagsasalita, sa pamamagitan ng pagtuhod sa pagmumukha nito na may sobrang galit na reaksyon. Na tulad ng inaakala ni Taek na ang mga walang hiyang iyon mula sa Heguang. Dahil dito napatanong si Dejan tungkol sa Heguang, na sino ba talaga sila na kung bakit nila gagawin ang ganitong bagay sa kanila. Na dito na natanto ni Dejan nung sinabi ni Hyong Tae na siya na ang target sa gang, sa isip ni Dejan na baka ito na ang grupo na tinutukoy niya. Sinabihan ni Tae si Dejan na malamang naramdaman na niya ito na habang naninirahan siya dito, pero ang seguridad sa lugar na ito ay pinakamasama. Matagal na simula nang sumuko ang mga pulis sa pagharap sa walang katapusang krimen dito. Dahil doon, nakapagpalago ang mga grupong mafia ng kanilang mga ilegal na negosyo. Kaya tinanong ni Dejan si Taek na kung ang mga taong ito ay mga mafia. Sumagot si Taek na hindi sila ang mafia, kundi yung grupo ang mafia paliwanag ni Taek sa kanya. Tinapos sila ng grupo ng mga takas na delinkwente sa lugar na ito, paliwanag ni Taek kay Dejan. Hegwang ang tawag sa kanilang grupo, na kontrolado ng Hegwang ang lugar na ito tulad ng mafia na pinalayas nila. At ang hayop na kilalang pinakamabagsik sa loob ng Heguang ay si Chun Ki Wong. Nagulat si Dejan sa ikinikwento ni Taek sa kanya, patuloy pinaliwanag ni Taek, na ang dahilan kung bakit tinatarget ang pamilya nila ay malamang dahil humadlang sila sa pagkuha nila ng parte sa kanilang lugar. Dahil dito nagtakas si Taek, na kung sinong mag-aakala na darating sila hanggang dito. Kahit na ginawa nila ang lahat para hindi sila makarating sa pizza shop nabiglang nagsalita ang amo ni Dejan kay Taek na binabantayan na ng Chun Chunkiwo ang tindahan nila na habang may takot sa mukha ng ama niya yun na ikinagulat naman ito ni Taek kaya nagtanong si Taek na may pag-alala na kung bakit wala siyang sinasabi na kahit ano hanggang ngayon paliwanag sa amo ni Dejan na walang paraan na magagawa nila wala nang hangganan ang kalupitan ng mga hayop na yun na habang naalala niya ang nangyari na sunog noon na si Mr. Kim ay naguguluhan sa nangyari, na di ba nila sinabi na ito ay dahil sa isang short circuit. Sumagot naman ang amo ni Dejan kay Mr. Kim na ito ay aksidente na galing sa kusina. Nag-alala siya kay Mr. Kim sapagkat ay wala na ito sa sarili, na kanyang tinanong si Mr. Kim na paano nagsimula ang sunog. Ang nasabi na lang ni Mr. Kim ang salitang guang, na ang mga taong yo ay galing sa he guang, sabi ni Mr. Kim na may takot sa kanyang reaksyon. Paliwanag ng ama ni Nayon na hindi na kailangan na maaring hayaang na masangkot pa kayo sa mga gago na yun. Dahil sa narinig ni Taek ay nag-aapoy na siya sa galit, na habang si Dejan ay naisip niya na ang paaralan at ang kalye halos magkapariho lang. Na nagpasalamat naman si Nayon kay Dejan sa pagtulong sa kanila, hinawakan ni Dejan ang balikat ni Nayon dahil napansin niya na umiiyak na ito. Pero nag-alala si Nayon sapagkat pupunta sila dito para hanapin sila na natatakot si Nayun sa kanilang sitwasyon sabay sa pag-agos sa kanyang mga luha. Na dito na nalaman ni Dejan na maraming masamang tao. Ang mga ganitong walang kwentang tao ay nandyan lang kahit saan kung wala namang paraan para maiwasan sila, na habang may mukhang galit na reaksyon. Sa kabilang dako ay makikita natin si Deop na naglalakad na mag-isa sa kalye na may katawag sa kanyang cellphone, na si Chun Kiwong ay sinali na rin ang pizza shop. Galit na nagmura si Deop na kailan niya ito ginawa. Nasumagot ang kabilang linya na ang mga hayop ng Heguang ay sinusubukan silang gawa ng masama paliwanag ni Taek sa kanya. Kailangan nila ng mga panlaban-laban sa kanila, alam niya kung gaano kadelikado si Chun Ki Wong. Una sa lahat, siguraduhin alagaan niya ang sarili nito paalala ni Taek sa kanya. Na may napansin si Deop sa kabilang dako kaya napatahimik siya sandali, kaya nag si Taek sa kabilang linya. Nasaksihan ni Deop na walang habas na sinisira ng mga gangster ang isang tindahan, na habang umiiyak ang apu ng matanda sa takot. Dahil dito napamura si Deop sa kanyang nasaksihan, kaya napatanong si Taek sa kabilang linya na may pag-alala kung ano ang nangyari. Na nagmadali na si Deop na putulin ng tawag para umalis na agad. Na may isang gangster na sinubukan na hampasin ang matanda, na kung maiintindihan ba niya kung gagawin niya ito sa kanya na gusto ba niyang ipadala siya kay lolo, na humingi ng pasensya ang matanda, na kinailangan niyang magpahinga dahil hindi maganda ang pakiramdam nito, kaya hindi gaanong marami ang kanilang kita ngayon, na habang umiiyak ang kanyang apo ng malakas dahil sa takot. Pero sa kabila ng paliwanag ng matanda ay sinabihan lang siya ng gangster, na tama na ang mga dahilan at dalhin niya sa kanya ang pera, sabay sa pagpalo niya sa matanda. Buti na lang ay dumating agad si Deop na kanyang sinalo ang pamalo ng gangster patungo sa matanda na napapikit na lang ang matanda sa takot. Napatanong pa ang gangster na kung sino siya, na habang si Deop ay naghanda ng isang malakas na suntok. At kanya na itong sinugod sa pagmumukha ang kanyang isang kamao dahil sa lakas ay napatilapon ito sa malayo. Kaya napamura ang isang gangster na habang nakaupo siya sa kalsada na kung binibiro ba sila nito na kanila pang pinagmalaki na sila ang Heguang. Nawala naman pakialam si Deop. Kaya umataki na siya ng mabilis at tumalo ng mataas patungo sa mga gangster na nagkaroon na sila ng pagkabahala sa kanilang sitwasyon. Na nagpakilala pa si Deyop sa kanilang na may maangas na pagmumukha. Sa kabila ng lahat ay madali lang ito natalo ni Deyop ang mga gangster na walang kahirap-hirap. Na kanyang tinanong ang matanda na okay lang ba ito, nag-alala ang matanda na may biglang napansin siya sa kanyang likuran na kanya pa itong binalaan na hindi na malaya ni Deop pang isang hampas na baseball bat sa kanyang ulo, na nagdunot ito sa pagtalsik sa kanyang dugo sa paligid, at ang dahilan na kanyang pagbagsak sa kalsada, na ikinatakot ng matanda. Na dumating pala si Chun Ki Wong sa eksena dala ang kanyang baseball bat, nakakita siya ng isang tagasunod ni Han Hill, na may ngiti na hindi gagawa ng maganda. Sa kabila ng lahat ay napamura na lang si Deop sa nangyari sa kanya, na habang nakahawak ito sa kanyang ulo, na tumutulo pa ang kanyang dugo sa mukha, na kung sino ba ang tinatawag niyang tagasunod ni Han Hill. Sa kabilang dako, puntahan muna natin ang kanilang apartment, na makikita natin sila na nagkaroon sila ng pagkabahala sa kanilang sitwasyon. Kaya nagtanong si Gyeong sa kanila, na kung ano ang kanilang pwedeng gawin ngayon. Na sinisi pa ni Gyeong si Taek na pinakalma pa siya ni Sangbin, na kailangan na silang umalis dito. Ano ang espesyal sa pizza shop na yun na kailangan siyang makialam ang Heguang? Ano ang maitutulong ng isang takas na hayop na tulad niya, na kanya pa itong tinuturo? Humingi ng pasensya si Taek sa kanila at nanasama sila dito. Pero masarap ang pizza nila kaya nag pa si Taek na baka magsira ang pizza shop. Dahil dito nagalit si Geong kay Taek sa kanyang pinagsasabi sa kanya. Nasumang-ayon naman si Sangbin kay Taek na tama siya, kaya nagalit na din siya kay Sungbin sa kanyang pagtangu nito, na habang si Dejan ay pinagmamasdan lang sila na nagkakagulo. Galit na sumigaw na si Geong sa kanila, na isinama ba niya ito ng seryoso? Na ipinapahiwatig ba niya na dapat nila silang labanan ng sila-sila lang? At nasan na si Han Hill sa panahon na ganito, na habang napayuko na lang silang dalawa at walang nasabi? Na si Dejan ay nag-isip na akala niya na hindi sila seryoso na ano ang mangyayari sa runaway family ngayon, kaya naisip niya si Deop na kailan siya uuwi sa apartment. Nabigla ang lahat ng may isang mensahe na dumating sa kanilang cellphone, na galing kay Deop na may naka-attached na isang larawan. Sa pagbukas ni Geong sa mensahe nagulat siya sa kanyang nakita, na si Deop na nakayuko habang nakatali ang kamay na duguan na may baseball bat sa tabi. Napinapunta silang lahat sa isang abandonadong pagawaan na malapit sa kakahuyan. Dahil dito nag-apoy na sa galit si Geong na napamura na lang ito sa kanyang nakita. Puntahan muna natin ang isang abandonado na pagawaan na kung saan dinala nila si Deyob. Na dito makikita natin si Chun Ki Wong na sinasampal niya si Deyob para gumising ito, na kanyang tinanong na kung bakit hindi pa dumating ang kanyang kaibigan ngayon, kaya naghanda na ang mga gangster sa pagdating sa grupo nila Han Hill, na may matalim na tingin, nang umiti lang si Chun Ki Wong sa kanyang balak sa grupo ni Han Hill, laban sa lahat ng Heguang, dahil dito umalis na silang apat kahit wala si Hanhil sa kanilang grupo, na habang si Dejan ay nangangamba sa kanilang gagawin.